delikado mga idol, oh. May posibilidad na masira ang tulay na to. Tingnan natin sa kabila at giba na dun, oh. Grabe. Ang balita dyan, boy? Oh, putang gaba. So ano? Ano kaya ang palutang-lutang na yan? Mga taga-sainga mo? Ha? Kalalaan ka mo sa size. Oh, sige, shout out sa inyo. Dahil kung magkararigo sa delikado. Hey! Mga taga-hindi ka mo? So na size? Dahil kung magkararigo sa delikado. So yan mga idol, good morning, good morning. So i-update ko kayo ngayon dito sa Boulevard. Alam nyo mga idol, katatapos lang ng ng bagyo. Tingnan nyo mga idol, oh, hindi na makadaan dito yung hindi na makadaan dito yung motor natin o mga sasakyan. Kasi malalim yan. Mahirap na. Oops. Buti na lang mga idol, salamat tayo sa mahal na Diyos kasi hindi gaano tayong inabutan ng ng malakas na hangin. Sabi ng Pag-asa, sa taas daw dumaan. So, mataas yung hangin, hindi sa baba. Katapos lang ng bagyong Pipito. So titingnan natin itong mga idol, itong Boulevard na to. I-update ko kayo kasi kahapon pagpunta ko dito, pantay na dito sa kalsada yung buhangin. Kala ko nga tatapunan yung itong kalsada na itong Boulevard. Yun ang mayroon mga tambay dito kasi nanonood sila ng patingin-tingin kung anong mga nagaganap. Shout out! Subay ba dyan niya pa? Ayaw na. Grabe ang Ay grabe oh. Bumalik na sa dati. Yan mga idol oh. Tignan mo mga idol, bumalik na sa dati yung mga ilang linggo pa niyan. Babalik yan sa dati. So yun mga idol, pasalamat tayo sa mahal na Panginoon kasi hindi tayo tinamaan ng malakas na bagyo. Bagyong Pipito. Yun oh. Grabe oh. Kung makikita nyo mga idol. Siguro yung doon mga idol, yung ilog doon siguro hindi na yung barado ngayon kasi kung didiretso na yun kasi dito nga bumaba na yun mga idol, Tagas Boulevard. Dito naman yung Talisay Port banda. Medyo pa mga idol ngayon, medyo maulan-ulan pa talaga. Medyo maliwanag na yung kalangitan doon banda sa may sa may bandang Catanduanes. Kung makikita nyo doon, dito pala mga idol yung daanan ng ilog. Ito yung unang tulay. Grabe mga idol, may damage yung tulay. Baka yung ilalim niya may damage na rin. Nakakatakot tuloy kasi baka pag dumaan yung mga kotse, mga sasakyan, baka bumigay na. Nakakatakot talaga ang bagyo Nagkakasalubong ng mga idol ang tubig dagat sa tubig tabang mamaya mga idol, punta natin sa kabila. Yung tubig tabang, tingnan natin kung anong balita kasi mayroong damage din dito mga idol. Grabe talaga na-route na naman break ka ugma barado. Tingnan tagi sa balyo. Grabe. Ang balita dyan boy? Oh, putang gaba. So
Magagaba ang tulay ang hayop. Daw, puro video unta daw. Sasarabatan ng ano, sasarabatan ng tubig dagat, tapos tubig tabang. Ay, baka magaba ang tulay. Sayang ng gastos. Yun o, gaba. Namanunta. Ay! Grabe. Gabak mga idol o yan o. Maliliit pa ang bakal. Sayang na naman. Disaster talaga ang dumali. Talagang walang kawala. Yan o, bumigay na. Tayo pumunta dyan sa dulo kasi baka bumigay. Dito parang kitang kita dito. Yun o. Diskarte mo to. Shoutout ka mo. Pagkatagay hindi ka mo. Mga taga-igdisinda sa tagas. Ay, pag-ibon doon sa lalong madaling panahon, delikado. Hindi ko sa balyaw. Tiyan, i-upload ko na mahiling ka mo sa video. Oo. Nakakatakot. Grabe no. So daanan din natin dito sa kabila. Grabe. Pero ini na ano to na dahil kita. Walang gawa nga na kami pagkakyaw. Kasi dyan, rin ang pilote dyan. So dati mang kilala na. Talagang pupusak-pusakan talagang kanupaw. Nakakatakot. Ayun na lang, tayo dito. Yan mga idol, nahihirapan silang magpadaan dyan. Grabe talaga mga idol. Nung kasagsagan ng bagyo, sigurado lakas ng alon. Kasi nandito na lahat ng buhangin. Tapos yung alon, ganoon, may dalang buhangin. Bumaragasa, yun. Tapos ito natin na mo dito, yan dating mataas yan, pero ngayon pumantay na dito banda. Pumantay na. Mga idol, nahihirapan sila dun. So siyempre susubukan natin ditong lumakad. Yun ito mga idol, ito nilalakaran natin. Dati itong mataas, ngayon dati itong mababa, ngayon tumaas na. Tingnan mo, pantay na. Grabe grabe, buti nga mga idol hindi lumubog.
Yun mga idol, oh. Makapal na yung buhangin dito. Ang mangyayari niyan, magtutulong-tulong yung mga bawat barangay na nasasakupan ng boulevard na to. Yan, magbabayanihan yan mga idol para malinisan ulit to. Kasi maganda yung malinis to, pangit pag ganyan. Dapat hindi to pabayaan na, hindi to hayaan na ganyan lang, di ba? Mahirap. Ano kaya yun, yung parang mayroon doon malita na palutang-lutang. Mga idol, bababa tayo sa dagat. Yun, oh. Kasi kung titingnan nyo, meron ng palutang-lutang. Ano kaya yung palutang-lutang na yun? Baka ano yun? Yun, oh. Kung makikita nyo sa video, ano kaya ang palutang-lutang na yan? Grabe mga idol. Grabe yung pinsala talaga ng bagyong Pipito. Doon lang sa bandang tulay na yun ang medyo may damage. Pero dito banda wala naman damage. Nabasak na tayo mga idol. Dito mga banda, yun, oh. Ito mga idol, oh, grabe, oh. Grabe yung pinsala ni Pipito. Pati ito, dinali pa, oh. Walang patawad talaga si Pipito. Yun, oh. Wala, ganun talaga mga idol. Grabe yung kapal ng buhangin. Lakas talaga ng alon dito nung kasagsagan ng bagyong Pipito, no? Mga idol, maliwanag na yung kalangitan dun banda sa may Birac, Catanduanes. Yun, oh. Salamat naman sa mahal na Panginoon at okay na ang panahon. Grabe, oh. Mga taga-Sainga mo. Ha? Kalalaan ka mo sa size. Oh, sige, shout out sa inyo. Kung magkararigo sa delikado. Okay. Update ko pala sa inyo mga idol, kung mapapansin nyo yan, oh. Yung mga solar sa bawat mga poste, simula doon hanggang doon, tinanggal nila yung mga solar lights. Yun, oh. Kasi siyempre alam mo na, mahirap naman yung madamage yan, eh. Yun, oh. Kaya ayos lang yan, natanggalin yan para hindi gaanong magastos. Hey! Mga tagay, di ka mo? So na size? Di ko magkararigo sa ata, delikado. Atya niya-upload ko yun, eh. Atya niya-upload ko niya, yaw ka mo sa video dyan. Search na sa Facebook. Ha? Diskarte mo to. Sige, Atyan. Okay. Yun mga idol, oh. Dahil sa hindi makatawid yung motor, pagtutulong-tulungan ng mga kabataan para makatawid sila dyan sa sa malalim na tubig na yan. Yun, oh. Ayos, dapat tulong-tulong, pambihira. So ayun mga idol, ingat at manalangin tayo palagi. God bless.